ito munang eat bulaga. Grabing eat bulaga ito, ha. Nagbalik live na ang Eat Bulaga ilang araw matapos magpaalam sa tip. Unang comment ko, pwede bang lagyan nyo naman ng mga name tag yung mga artista nyo? Kasi itong Sparkle! GMA! Sparkle! Makinig kayo, ha? Alam ko, matagal ng problema yan sa inyo. I know, okay? I will not... I have personal knowledge kung bakit hindi umaangat ang mga artist ninyo. Okay, I have personal knowledge. Bakit hindi umaangat ang artist ninyo? Hindi ko nasasabihin dahil mabubuking lang kayo. Pero ganito lang yan. Ang baduy ng ginagawa nyo porket wala ng mga project ang mga Sparkle talents ninyo. Ginagawa nyo na silang reporter. Hindi naman bagay at hindi naman yan ang pinasok nila. Bigyan nyo ng project. Huwag kasi kayo tanggap ng tanggap, tapos wala naman pala kayong project na ibibigay. Alam ko kung ba't kayo tanggap ng tanggap. Huwag tayo maglukuhan. Alam ko kayo. Alam ko karakas nyo. Ha? Incorporated, sina Tito, Vic at Joey at iba pang host ng Noontime Show. Yan ang chika ni Aubrey Carampel. Matapos ang apat na araw na replays, balik live na ngayon ang Noontime Show na Eat Bulaga. Ayan, all out Sunday pala daw ito, hindi ito Noontime Show. At ang nagsilbing mga host kanina, sina Paolo Contis. Alam mo dati, ako bilib ako dito kay Paolo Contis dati, yung magpatawa. Magaling siya magpatawa eh. Kaya lang, ewan ko ba bakit parang nasira yung image niya sa akin dahil siguro doon sa mga balibalita, yung kape sa Baguio. Diba? Yung kape sa Baguio. Ewan ko ba kung... sabi ko nga eh... Ang haba kasi ng kwento niyan, kinuwento sa akin ni BBJ at saka ni Chloe, sabi niya lang sa akin, dati daw in denial pa yung mga yan, tapos yung asawa nito na nag-post bigla ng... yung dati niyang ex-wife, nag-post bigla na engaged na, mga ganyan-ganyan. Haba niyang problema na yan eh. Oo, totoo. Ang haba-haba niyang issue na yan. Kaya tuloy feeling ko nasira na sa akin tong Paolo na ito. Inisa-isa yung post. Hindi, kaya nga marami nagsasuggest sa social media kasi tinanong ko. Alam mo, nagtanong lang ako doon, ano bang maaaring magandang pangalan ng Eat Bulaga na bago? Grabe yung mga comments doon, ha? Ang isang madalas sabihin, cheat bulaga. Sabihin daw kasi yung isang host nag-cheat daw. Hay nako, ewan ko ba. Oh, pangalawa naman, ito yung kinokomentuhan nila itong host na to. Na-epalan at nakokornihan daw sila. Ako personally, I have no personal knowledge dito kasi pag nakikita ko ito sa social media, medyo hindi ko kursunada yung style. Hindi, I'm just being true. Hindi ko type yung ano niya, nakokornihan ako. So, hindi ko siya pinanunood kaya hindi ako makakomment ngayon kung okay ba siya sa Eat Bulaga. Uy, Villar. Betong sumaya. Ito naman... Hindi, ako nagko-comment lang base sa mga nakikita kong mga posts, ha. Sabi nila parang ano daw, parang ano, copycat ni Alan Kay. Porkit magkahawid lang yung ilong, copycat na kagad. Ang sama naman ng ugali nyo, mga judgmental talaga kayo, ha. Hindi, may mga nababasa kasi ako, copycat daw ni Alan Kay yung isa. Baka anak daw ni Alan kay mga ganong irit porkit pareho lang ng ilong magkamag-anak na. Grabe naman kayo. Wag ganun. Ang Legazpi Twins na si Mavi at Cassie. Pati ito. Tres na si Alexa Miro. Ito si Alexa Miro na in denial din na single pa daw siya pero na ewan ko ba. Na chismis na BFF daw ni Sandro. May mga video pa yan eh. I-google nyo sa TikTok, Sandro at saka Alexa.
Siyempre, si ate, denial, sabi niya, hindi, hindi kami, we're not, we're just friends. Narinig ko na yan eh. Narinig ko na yan eh. Yung mga, we're just friends. Oh, yung mga ganyan. Grabe naman to si Christian Guerra, sabi niya, yagit bulaga. Alam mo, hindi ko alam kung may cry. Ewan ko ha. Kasi alam naman po natin, di ba, yung sinabi nga ni Tito Sen na isang dahilan kung bakit nangyayari itong kaguluhan sa Bulaga ay dahil doon sa may gustong itay yung party list itong mga halusos. Alam mo, hindi lang naman ho sila. Marami hong, kung ito, baka hindi nyo alam ha, marami hong mga nasa TV shows ay kaya naman kinreate is for the benefit of some politicians. Marami yan. Hindi ko na lang sasabihin sa inyo. Marami dyan na mga nasa likod niyan, mga politiko. They created entertainment because alam nila na malaki ang kontribusyon ng entertainment pagdating sa politika. Kaya nila kinreate ang entertainment. Kaya ito, hindi natin mapapagtanggi na meron talagang mga nag-accuse na sinasabing ang criteria daw ng Itbula nga ngayon ay kung kanino makakasipsip na politiko at kung sinong pwedeng tumakbo in the future. Ewan ko talaga. At ilang miyembro ng Kapuso Girl Group na XOXO na sina Dani Ozaraga, Mel Caluwag at Lyra Nicolo. Tabergats! Tara! Sana tinaw nyo ng That's Entertainment. That's Entertainment! Ganun. Ako ganito lang ha. Let me give you a piece of advice. Kung sino man kayong... alam ko you do not need my advice. Hindi naman po ako kasing galing ninyo, kayo ay magagaling, kayo ay sikat, kayo ay mas mga madudunong sa showbiz, pero bilang isang tagahanga ng mga entertainment at siguro kahit papaano eh may kaalaman, kapirasong kaalaman pagdating po sa entertainment. Alam nyo, simple lang po. Sabi nga nila, you can never replace yung DVJ, which is alam naman po natin na yan ay si Tito Vic and Joey. At sila po talaga ang dahilan kung bakit sumikat ang Itbulaga. Marami ng host na nandiyan nagpapalit-palit. Ang Itbulaga ay TVJ at ang TVJ ay Itbulaga. Period. So kung gusto ninyong hindi maikumpara, kung gusto ninyong mabigyan ng bagong pagkakataon itong mga artista na ito, e baguhin nyo na rin yung pangalan. Diba? Kasi even if sabihin na nating nasa inyo yan, okay, ang TVJ ay Itbulaga. Ganun lang kasimple yon. Parang sa akin, tulad nga ng sa akin, kung sino, halimbawa ito, at ulitin ko ho, sa mga tamang hinala dyan, wala po akong pinariringgan, ha? Parang ganito, sa akin, sa grupo ko, ang Mocha Girls ay kung nasaan si Mocha. Simple lang yon. Wag na natin paulit-ulitin yon dahil ang founder po ng Mocha Girls ay ako po at si Mocha ko. So kung sino man ang kasama ko at kasama ni Mocha, yun ang Mocha Girls. Diba? Even if may mga naririnig kami sa probinsya na nagki-claim, hindi ko na pinakikialaman yon kasi people would recognize Mocha Girls as Mocha Uson. Ganun lang kasimple. Diba? So at the same time, Itbulaga, buraburain mo yan, bagu-baguhin mo yan, kahit ano pa, sino pa ilagay mo dyan, ang Itbulaga ay TVJ, Tito Vic and Joey. So kung gusto nyo ng fresh start sa mga artist ninyo, sa mga, lalo na yung mga gusto nyo magkaroon ng pangalan na hindi naman kilala namin, eh palitan nyo na ang pangalan. Wala naman pong masama ang palitan ng pangalan eh, kung kita nyo nga yung SOP, linggo-linggo ata nagpapalit. Hindi, totoo naman, aminan din natin eh, di ba? Yung SOP. Ewan ko kung naalala nyo pa yung SOP na yan. Kahit kailan, ibinangga sa ASAP, eh walang nangyayari. Di ba? Kaya nga, papalit-palit ang pangalan yan.
Oh, bakit? Kasi nga you want a new start, 'di ba? So, kalaban ng ASAP yung SOP dati. So, naging ewan ko kung ano na nga pangalan ngayon, ilang beses na ata nagpalit. Oh. Kaya nga sana eh simple lang naman, gusto niyo baguhin, 'di ba? Di baguhin yun na pangalan. Ayaan nyo na sa Tito Vic and Joey yung Itbulaga. Hindi nyo mapapantayan eh. At hindi nyo may iwasang ikumpara ng ikumpara. Ganun lang kasimple ha. Sana ho mga halusos, nakikinig po kayo. Ewan ko ba ba't ipagpipilitan yung Itbulaga? Akala nyo it benefits you kasi, Itbulaga, may pangalan na yan. So bibit-bitin na namin yan. Wala, it will not benefit you. Pababagsakin lang ngayon ang pababagsakin. Dahil ayaw niyong ibigay sa may tamang tao kung sino talaga ang founder ng Itbulaga. Ganun. All out Sunday na. All Sunday pinasaya. Sabi nito, dapat ang pangalan ay Tambahalos Host. Gusto ko yan. Pwede ba ang Tambahalos Host na lang ang pangalan? Kasi nga iba ang mga host. Oy, grabe. O, tuloy natin itong balita na to, ha?